Sagudahin nga rin ti surat ni pagayam tayo nga marga. Dear Manong Nemi. Apay nga tama nung naming adda dagiti pasamak aramid nga sante nga mapupuutan nga di tayo mo nga saan gayam kuma amay parbeng unurumbeng. Apay nga sa tayo tulain maamiris nga digitoy kat may sa takilabidot into no naladawan ti amin. Manong nami may sa kang asawa kinina nga daan iti anak siyempre ta sa anak nga ina no awarak tanak. Nadana kiti kondaway manong naming isla nakalungaw, nakaigem, ti medyo panakilen nga kwarta. Idi, taga-abroad ti anak ko. Idi aga-abroad, ti may sa kadagiti anak ko, idi pa nagturong na kas DH iti Hong Kong. Ngay di ta umawatak manen timpatulod na kwarta manunemi umis-isamak. Makiin-inisamak kadagiti padak nga adda iti remittance store. Siyempre, kas nakamlag palpalastog. Hindi maawat ko nang imparamag ko ba. Binilang 1, 2, 3, 4 numano aribo. Mas dawa. Digiti kaduwak nga diti uneg remittance store. Ngay di dayta nga gundaway manunemi kit napangkun kinatang te paborito nga aritos. Nga saan kong pinanunot manunemi dagdad dumapay nga mas importante pakagastuhan na nga dyan kong pinanunot no kasano nga timaod nga napataod da dya kwarta babayin ti adu nga sakripisyo ti anak ko. Ngayon sakbay nga makadayuak manunemi kablawan kayo, itinaragsak, nagasat nga oras yun dita Nemars Studio. Kastamatan na kita padak nga agbuybuyak ng dumdungeg. Ibang pangrunak man nakablawan, di kita UFWs. Ngayon madayuda ang sakripisyo, tap nulayang may saganaan ti masakbayan da, masakbayan ti pamilyada. Ngayon kastamatan na nakablawak, di kita mamatmati, digitay kapamilya, digitay OFWs nga dito Pilipinas. Nasabi ko dito nga istorya kung napakasalita kat agmangted iti panag man na digitay ina, asawa, anak nga napanawan nga agsalamet-met ko Ngay kantayo iti kinapateg digiti tunggal agted-ted nga lingat kan sakripisyo digiti adda iti balasyo tao. Mabayinak ko mga istorya dito yung pakasalitaan at mabaling aduli kita yung mga ibaga kaniyak nga ang angat. Ngayon, kahit ko nga iburay ta kahit ko timang ted iti patigmaan kayan pagsarmingan ti biyan. Kasto mga rod manong nemi tinanay nga anak manangirugi dito yung pakasalitaan. Kaya di magatang kun ti aritos manong nemi ngayon karik idi nga gatangan nagdardarasa ko nga nagawin. Siyempre di adda ko dito balay dagusak manong nemi nga napandisangot ti sarming ket insuot ko na. Kaya di aritos sa ginatang ko. Ket siyempre idi may plastar kon. Kat katawa akong gargarang ko tiring na po. Adadamanin nga pimbintasa kada ti ginatang ko nga dakkel nga aritos ko. Ay, kanti duwa nga dalakil nga singsing ko. Kat ni insong asawak manunemi, kasangsangpad na itayin, diyan mo naggapon na, napantaltalon mo, napanakitungtung ka na giti barakada. Bakit? Bakit? Ay, lakay. Ito mo brahma ito sa ako ni Sarming. Asyo si mahal, ada manin baro nga alahas ko, tidakil nga aritos ko, kaya tiduwa nga tidakil nga singsing ko. Nangalapting gatang mo. Kit nagpauit man ang anak ta nga da di Hong Kong. So ngayon dagdagos ko matalangin, gatang iti pakakit kitaak. Ano yan? Kaya namatin, tanda pa Taduribo. Ikaw naman magkaruta. Gumatang mo ti kwentas ko. Kwentas. Un.
Tapos nung may parang ang at nagamat kwentas ko na nung salutsudan din no, ng alakting gatang ko. Siyempre, ang dangay mo anak na di Hong Kong. Habi ko mga nakaskas daw ka din no. Ang maarkos na ka na kita alahas. Bakit? Alala, ikat dito mo na. Ang daming kursunada nga kwentas nga lako ni Kumari Pinky. Yung ano mo tibayad na? 5,000. Bakit saan mo man na ya? Saan mo man ay tinabati nga pauit di anak ta. Bakit ilako ka di may sakal ding tapos mo makaanay. Sige. Sige di ba kamuinso? Aramidan tanuan yaman ti pakaragsakan ta. Yan tangay kita damatan dyan at tadya Hong Kong. Manong nemi no kasta nga ada kabarbarong alahas ko uno anyaman nga arwatek. Kargat ko ngay. Iti agpag napag na iti karoba. Maunor ko manong nemi ti di whole purok. Unong barangay. Mapanak iti kaaduan na iti tao. Mapanak pa sumarong karay. Iti ang datatang kininanang. Nanapigsado mo't pailaan. Marga, balasang ka. Nang. Panagkita may kini tatang mo kita. Jesus po. Madlaw mi di, pailaeng. Kaskala nakaraman nga baed. Ala ni nanang. Pagsawaan nyo kanyak detang anak yo. Gitwan. Kaskala nakaraman nga baed. Kasta di bagbaga na kita tao ka makakit-kita ka na kayo. Sakti mabaen. Gabot na sakti pangipang-pangaganda. Anak nangit ka ron. Nanang mat. Di mo kaliam mo, balasan ko nga, nabaroyuboy kayo. Nabaroyuboy? Nanang, kasi siyempre adagayam, siyempre gastusan. Ano nga ron, ilakasam? Panagpampanunod mo na yan. Kaya pa doon, adda pawit di anak yaw, nga adda sa Hong Kong, katila adda nga magadgatan yung nga oray sa amat nga nasisita. Nanang mat, nagdilaw kayo. Hoy, isa nga pa nang dilaw da ito. Nagbaling kayo nga na paramag. Kapada kayo ti asawam. Hindi ako mamat asawa mo. Bakit iso ko mamat ti mangtingkar kayo nga magpadpada kayo? Kasla ita. Agsusukot di natakil sing-sing ka na kita ramay mo. Sa bali pa'y natakil ng aritos mo. Anong palaluwak nagsarita kat kasla sagapa. Ti kadakil na. Hiya po ya. Nanang, apay umisam ka. Umapal kay laing nanang. Sa anak nga umapal. Saan nga nakakaapal tikaskan ka. Tas nga rumbeng apalan tikaskan ka nga naparamag. Kas kala nakaraman nga baed. Ni nanang paunay mo. Kaya di babawik nga may dito. Sa anak nga umapal ka kunak manin. Siyempre, nanang. Nakaisuot na kiti kakasto nga alahas. Gabot ha. Ada igatang ko. Di mo nga panunutin tirigat di anak yaw. Ngagsap sa apol. Hurnungin niyo kumamat ti kwarta. Ang ipawpawit na. Tano adan tumat kayat nagatahin. Into sumangpet. Akit magatan ng tumat. Nanang. Wais di anak mi. Anang wais nga bagbagam. Basit laing para king kuha na ti pawpawit na kada kami. Nairanta nga para kada kami. Agur ornong matiso na sadyay. Kasanula nga na yan, katakal, ti sweldo ti may isang domestic helper sa Hong Kong. Ala sa Luzon na yung nagbuy-buy nga taga Hong Kong. Numano? Manot ingatang mo ka na taga lahas. Alam, kung tayo mandikit alahas mo, mano, kumakitan. Nung na ibang ko kumauno na idolen, pang emergency yo. Inahanang mo, talawang kay manlayan. Adukit adupay manong nemi dikit impakpakamakam ng imbaga ni nanang dikit laing nga sumao. Hindi ko makit agkubot na pinigas dagat sayang nga sao. Kinon ko nak manong nemi. Kat gabutan dak palit tinuwarjak pala kahit ti agawid ko nak. Napanak man iti ayan dikit katugangak. Wan, nadanon ko dito ni insong asawa. Iparparamag naman manong nemi di kagat-gatang na nga kwentas. Ay, tatang, bagay ko kadimot lang ti kwentas ko.
Nagadugat ako kwentas mo na. Ora matalong nagsusukot tanggad mo. Kanya nga ron ka. Kastamat ada igatang na. Nagpauit ka di manin siya anak yaw. Duwantang. Ay, dito ni Marga nga asawak na. Pwede kat pa nagpadpadayo apo. Di kayo mabuting tikas nga lang ayo ha. Inso, ken Marga. Tatang, naibag nga malimyo. Natanong ko kayo ti asawak dito. Kahit imay mo dito, at ay parang magnangar dito, kagat-gata nga kwentas na. Dahil kunak, di kayo mabuting. Itikas na nga nangayo. Ano ko mat kabuting mo tatang? Kasanunod namang hold up ka na kayo. Kat gulpian da nga oksutan na kita sing-sing yo. Wunog gupden da taramay yo. Wunog gupden da tatakyan yo. Tagbaten da tan alis to nga maala da kita sing-sing yo. Wunog saan kat sabrutan da wunog. Ay, apo ya. Di na alala. Saan ka mala umay dito, nakasat na kayo. Ala ni tatang. Yung mga tangak lang dakil nga aritos ko, kinado nga dakil sing-sing ko, din to tani inso nga anak yo, kat may samat kwentas gidatang na. Paunay kayo na. Di kayo lang makonsensya. Awang konsensya yo. Apay tatang. Katulun ah. Tatunggal agpawid dyan anak yo. Kit busbusan nyo amin. Di kayo lang mangibatin ti para kengkuanan tumat into no sumangpet. Nagpadpada kayo lang kininanang ko. Nabalayan nyo tatang. Nagpasumat. Di nga po na kami ti makapanunot din siya. Tatang, ti paw it ti anak mi. Kit para kalaing ka na kami. Adamat iba't bati na para kengkuana. Kit oray pay. Diablos kayo. Bumanay kayo man langit na masuronat na mangkitkita talangayo. Kasi kala Christmas tree. Ay, apo yan. Pimampano kami nga gasawa manong. Kat nagkuyog kami As kamala Christmas tree ko. Anak anado nga balbarol mo. Ay, apo yan. Hangim, naragsak kami manong. Siyempre. Nadan kang gamit anak nga da Hong Kong. Hangkamin nga mapapal pa karig dita dumang dita nga maamuming dita anak da, wano asawa da nga da iti abroad. Sa anak pa lang anapnek manong naimi. Dati kapigitan na, nagrubuatak man na. Papanam la, bakit? Nakmakitsenda. Ada balitsenda maya? Ada basit? Sambat nga sutrantakit, di mapamakitsenda. Agbitbitak lamat pati basket Alang tirantam dyan tiyandaan ngay. Ikit. Nyagin ni Inso na ya. Siyempre, nakasuot manin nga alahas ko, Inso. Inakmet na ipag na ipabuya ka nagiti adat tiyandaan nga. No sa sino itan ni Marga, nga da anak na ada dyan Hong Kong. Uy, bakit? Amangan no, hold upin da ka. Siya, mat pa'y hold upper ti ayan tayo. Sigamad lang ay. Baka umapal ka. Nadatang nga birthday. Ket, ato tao siyempre. Isuot ko mat. Ngamin na alahas ko. Nga ron no pagpaalaan da ka nga eh. Kaya naman nakawalit nga kwarta ka na problema. Iti tiyandaan manong nemi ag subli-subli at agpulpuligosak. Ako naman no adala ti sapsapulik nga gatangan. Kit no adala kiti malabsak manong nemi isursurot na ti panagkita da kanya. As dala umapal unay kanya. Umapal na nga ta? Amamag no uy-uyawin da. Aging ka manong nemi ada nagtimek kanya kakumbadrek. Hey, kumari Marga! Kumari! Ay, kumpadre Berto si Gagayan. Imposible nga dinakmadlaw. Amumad na ito pastok dito eh. Among binibilang ko namin ano ka nga limabas dito eh. Namin 5 ka limabas dito pastok. Subli ka asubli. Aw umati makita nga karga na bitbit mga basket. Di nan sakit, di mapansin mo ngamin dahil ito alahas ko, tilokot ito nga kumpadre. Sa bali matikit kitain na. Di kiti mataon tinakapat nga alahas ko, timit legs ko, tilokot ito nga kumpadre ko na. Ganyan katang maya, kumadre.
Adot lang ako na duma-duma, baka to'y. Baka to'y ti amin nga makait mo gatangan. Alak, pili ka. Alan, tanala ka. Gapot kumahari ta. Ikang kati, mano, nga diskwento. 100%. Niya? 100% diskwento? Di libre no ka na. Nung nagpintas sa legs mo, kumadre, kung nagtupay nga nga dito, legs ko ti madlaw mo. Di mo madlaw ang tikito. Di kita, gangganjong sama, di kita. Ano nga gangganjong? Kapungtot ka, kumpadre. Lukutoy, tamol mulagatan naklatamot at lupot. Sa nga bagay kang ka, tikasla, sagapat, kadakil lang aritos mo, kumadre. Ano yan? Owen. Nanggat na nga maya da kita. Ganganjong samot, naka-alaas. Salat ka akong badra ka. Ti amok kadayawon di kito yung alahas ko. Ngam uy-uyamat. Sus, di ta ka man lang. Ay, kumadre, mabit lang. Awanan. Mabit lang. Ang naibagakan ka. Awang ka di pa tinangibagakan ka nga sa mga bagay. Di kita nga suot mo. Ha? Awang pa yung ibaga? Awang pa, sika lang. Gapot sa aklat makaiturod ng ibaga. Ha mo nga bagay, kumadre. Ad-ad nga pumangit ka. Uwan manong nemi kas taon iti surun ko iti dayja kumpadre Berto. Kasi lajak ba't amo ti aramid na dayja. Ken aramid ni bakat na. Iya po yan, narikat lang tagsasaw. Namin adumot na dyan nga nagbabae. Bimalis ni kumadre. Naglalaki mo yan. Sus! Sana ka ibaga kanyak saan kung ano bagay na iti alahas ko. Idinto ta, nakangin-ngina. Tila babawi ka, nagsarding idiredya nga pwesto ni Berto nga kumpadre. Itay damo, legs tikit kitain na. Itay ko, ni baka nakit agang ganjungan ni kitong alahas. Be, umapal ka lain. Uwan manong nemi na palalod tirurod ko, idi uyawen ni kumpadre Berto dagiti suot ko nga burluloy. So ko kano nga bagay, dakkel nga aritos ang paalas kano kanya, kit-kita, mangpaalas kano kanya, kapag kita pa nagsusukot, tinadakkel nga singsing ko. Yung oray uy-uyawan nak ni Berto. Nagtultuloy ta manong nemi ti kinaparamag mi, nga kasawa no paramagman dito. Nagtultuloy ta iti kinabarayubo mi, tunggal agpawit ti kwarta, di anak mi manong nemi nga da di Hong Kong. Naging ka na palabas pa, nagiti aldaw manong nemi. Salang alahas manong nemi, di pangigatangan mi, kadagiti maawat mi a kwarta ng pawit ti anak mi. Siyempre, nagiti kasapulan mi nga appliances, iti uneg, ti balay. Kasi ti may saldaw manong nemi data. Simang pweten di order ko. Lalala, sige, isa na kyo amin hindi kita. Nga malwadan nyo amang ano, magasgasan dawan. Sige. Ay, sige, misis. Opo. Manong nemi, abag isumat, nga imay ni Nanang. Nanang, bagmanta na, naranaka yung nga imay dito, balay. Iyawid yun yung basit nga rep mi. Ulit ad ng dakkel nga kasukat na. Numiti rep, kanit na tatang mo. Napimpinas at uminom sa nga nalamies. Nanaro na no, tiyempot COVID. Nanang met. Manoyat parang gatang mo dakkel nga rep yo. Basi mo lang nang 20,000 lang. Nangingi na rin rep da manong nemi. Dapay, datay agaramid ti Ice Cube. Tila ipagbagam, chismosa ka ba? 20 mil. Kanya di ka pala inananusan na talata dating nga repyo. Basit nga ron. Kukayon ton. Paunay kayo na nakoya. Talaga nga barayuboy kayo. Kasi no, agasangsang pa di anak yo. Aw malapulos ti urnong yo para kayong kuha na. Ninanang mat namin anong baga ka na kayo nga adamat bukod ng urnong. Nga bukod ng urnong. Ay sus apo ay. Amok numanot masusweldo dagitay domestic help pa ita Hong Kong. Gimatang ka ti 20,000 nga rep. Di ka dakil timpawit kang ka ti anak mo.
Kaya po ya, bakit bumalbali pa hindi? Ayat na lang mga kaadot urnong yo. Baka ada pa sideline na sa dyan, no, kasta nga day off na. Baka agla ko iti, agla ko iti ice candy. Kasta kat idi napanak sa, napanggay hongkongan na, tila masasauyo. Ada di kita ag inipis, ag inom, nga DH no kasta nga day off da, ada di kita ag sasala, ngam adamad di kita ag nagnegosyo. Kasta kapintas na kuma. Day off da lang rudan, ag negosyo da pa ila, ngay dimlimed. Kasta at mayat, baka kasta nararamidan di anak yo, ngam gas-gastarin nyo mataon kas-gaskan na, ay susapo. Tinanang met, pumano ka man langin la. Susapo. Bad trip. Gawid kayo. No, di yung kayat nga lang, di ba sit ni Rep? Ipadawat ko sa bali, bahala kayo. Manong Nemi, intultuloy milat tamit nga agasawa, no anyaman ti magustuhan tirik nami, apigid ti kasaan. Umapal dalang na kita ugin uyaw. Kasi ti may sangal daw Manong Nemi, nagpagpagwapo man ni Inso. Hoy, nagwapo aki din natin nga suot ka. Hoy, papanamlakay. Ni, apo, talagang nga, saan ka nagkamali nga nang pili di kang kalakay. Tapay, kit, talaga gwapo ka. Kung nagtupay, ang gimuwapo aki din ito itang arwat ko, bakit? Papanamaya, tanak-isputing ka. Inak mga nagtibunyag, bakit? Sumit lagaya mga insuot mo man, hindi kit sing-sing mo. Sala ka sing-sing, Marga. Ano dikit, kwentas pa hindi kita nagsusukot ang kwentas ko. Sigurado nga adumanan di kita umapal kayong kainjay, papanam, pakidayaan, makita na di kita alahas mo, lakay. Oy, ngem, oy, anong oy, baka ka na dog krusada kang ka, baka chicks ka. Bakit mo, siksika la, kumain ka man kiti. Oy, papaguyutan na. Nabayakin daddy. Oh, dapat lang kong sa kita amit na. Nagdiday ito. Dapat na kita senior season dito. Kaslada lang ni agent nga romansa. Hindi ito lang ibagbagam. Uy, maladaw ka ti papanam. Manong Nemi, di mo piluspin ang panunot ti masakbayan. Di mo plus dinengeg ti sao dagitay mamagbagang kan mamangtad kada kami ti patigmaan. Ninanang nga talaga ti naanos nga umay makibiyang. Pinanganak pa kiti biyangot. Nanang, kumusta kayo? Nada kayo manin? Marga. May kulay padamag ko ma. Napaunay kit tilastog di asawa mo ni ti lumabas sa di balay. Tapi nanang. Sang ka-approach na nakiti nakabiti ni tinagad da kwentas. Kat iyaw-awa na siguro ang Margreg na. Kasano ko mga Margreg kat naka-okor na ititangad na. Baka no iyawan na nga maltat, tilak na iti kwentas na nanang. Isong sang ka-approach na ako na yo. Lastog kiti adya asawam. Managpamarang, managpay. Sapo, agpadpada kayo. Tikat panagtumpong yo. Nanang mat. No umay kayo dito, kat di kita man timagbagayon, pumano kailangan. Iram-raman dakman. Nagpay sumat! Nanang. Amok mat, nga da kayo timay sa kadig iti reyna, iti chismusa dito lugar to. Ay! Sangak chismis ti magbaga. Agpay beso. Isa po ya, kunakmanan ka na kayo. Di yun lang wala pulos mapanunot no kasunod trigad dyan na kayo, ngagtrabaho dyan Hong Kong. Sa tilaadang gatangin nyo, no aday pauwit na ang kwarta kada kayo. Karaho. Nanang, dito nga alahas, makuna nga asset. Anong asset? Siyempre, bakir. In case of emergency, mabalimay salda. Mabimila ko. Ano kung awang pakakit kita, andya kwarta, akit iso. Ngayon madamit. Makuna na gito'y nga urnong. Urnong?
Katuan, nagbali ng kwartan to. Pinagbaling bilang alahas, tapno ado sa rami. Hamin mat mabaling iya kor, ikwentas uno sing-sing ti kwarta. Igatang mi at sing-sing, igatang mi at aritos. Tapno mi kastakit adda. Mang arkus ti bagimi. Ninanang met, adamat pangunot mi kan. Doon kasapulan mi ti kwarta, mabali mo mit nga isaldo mo na ilako. Napalalo manong nemi, ti pananguyaw kada kami, dahil ti tao, ni nanang, ni tatang, gabot kinaparamag mi kano. No kasta nga pauit, ti balansang mi, manong nemi nga dadya Hong Kong, ngem, no kasta, sa amin nga, indandanen, iti asawak, dagitang panang dilaw da kada kami. Kasta ko nakitayan, gameng digitoy, mabalim mintumot nga ilako, no kas pagari ka sa pula mi ti kwarta. Ngem, dito lang iparparamag mi nga talaga. Ipakpakita. Iparparangarang. Wan, gabog ngamin tagaragsakin mi nga ipabuya kadagiti tao. Dagiti agkakangina nga alahas mi. Wan manong nemi. Kat kastoy pa dagiti si marunong nga napasamak manong nemi. Adag tugtugtog. Unana. Sige, mabait lang umaya kon. Sino ka na ito Na, si kamad kayam. Kumadre, kasan nakadiunay ati ano? Ha? Ejay, inanak yu ti bunyag nga barok nga di ospital. Kasapulan na unay ti kwarta. Pautangan ta ka diha pangasin. Umay kamad kayam umutang. Awan di may pautang may kumpadre. Pangasim ka di Agor nga, tanda, ni tatangan na rin to Ay, ni ko Pinagbali nga. Alan, pakpakaasik, masapon na. Adun tinapanag, adan intendang isang gabasit, na kayo ti amo kapag naunamaan nga mang kupleto ti kasapulan di anak ko. Pasensyakan kumpadre nga talagang awan kwartami. Naulpit kayo men. Uy, sa mga bagbagat kastang, kada kami, kumpadre. Sige, gawit ka sumapol kalayangan sa baling pangutangam. Halan, uray nga tanong araramidem, kumpadre. Awan ti mabali may pautang king ka, tanong kasta nga ad na maawat mi ang kwarta nga kapudyo Hong Kong, ipaudya anak mi, igatang mi nga dagos. Awan ti mabatbati. Napya kung maano, ita ko mga aldaw ti parang pawit na, ingkam alain, tada, ang imawan, mabayag pa yung pawit. Ala pa mga ka katadobrak. Manong name maluksaw ti langana ni kumpadre ka nga manat babalin. Utangan na. Omad nga rutinam naman na pagbayad na. Sang ka sa pula, sang ka apoyan damay. At anang aron, mamirmiraot da. Sapo ay, Ito na minsan manong nemi nga grupo-batak manen nga mapamagitsenda. Ay, papanang bakit? Kita mo muna nakasulit lang kada basket ko na kita. Basket ko nga abot-abutan na kita. Naktsatandaan, nakmagitsenda. Kung namitay nga awan ti kwartam, nga edad mo kayo ni kumpadre. Sakit iga mo kitsenda. Kung nakladay dya, wakit. Narigat nagpautang na kay. Susapo nang narunan no sino na kita pautangam. Baka no agpempiang tun daga kin langit aun tupay ti pagbayad da. So nga maglatan nga awan na uri da. Pangalak ko ang arat pakitsendak. Ngayon pautang ko. Alayin ka nga rin din. Magore ka. Nakadadot tao sa dyan sa mo din inyusok amin nga alahas mo. Si kamat ka dati-dati man. Jesus apo ay. Ay mga no. Ay sus. Ikatam na kita duma. Saan mo na nga ato? Impamun sa aminan. No, baloran na baka da. Saan 1 million? Mata bakit? Si kamat, lastog ka talaga. Baka nasurok lang sa kagasot aribo. Tapno agbari na kasikat.
ibatim nga rin di kita na dumakwentas mo. Katanya ko pangibatsak. Makita ng harod, ng jak isuot na kita oy. Ay, abo ya. Si kamalangin ti makamubakin. Sa bagay, nagpadpado tamat na paramag. Kat kas iti dati manong nemi, aglikaw-likaw ak pala nga umunat, tiyandaan, manipod basement, second floor, dyan tangan, kaikanan, kakarnian, kaprutasan. Napanak pa iti yanda, na kanan, dyan kadaingan, dyan lakayat kagpaot, dyan kadaingan. Kumpet na dyan kat daingan ka. Aging ka, manong nemi, nga ni Compadre Berto, iti nagbayaga. Ay, mano amin ti bayad dito, ginatang ko, nga iti pwestom Compadre Berto. Kinantakon, Compadre, 2,000 ket talugasot laing. Oh, ato ti 2,500. Nana? Ato kukuha mo, ti 2 gasot nga supli. Kat ano na to 2,000. May sa 2,000 sa 3,000. Okay. Sa may sa 500. Ket 2,500 to 300 lang, di ba? Baka mo to supli, kuha mo to 2 kasot. Thank you ako, madre. Sige, inakon. Oops! Apo nagdagsun. Apo nagdagsun man dito ba? Nagatan ko. Lagsan. Ket ba matutulungan ka? Ano? Sige, kumadre, babay nga ron. Loko to yan. Saanin ko nakaroon nga ngayon takit, dinaklain tulungan. Panguraik tilugan ka, nagdagsan ng dubasket ko. Manong nemi kakasya ka mang bitbit-biti gidatang ko. Buwan. Edita. Diyos ko aya. Pimaysos ko ng lakay ko. Adamatin mang hold up kanya. Kabut! Mutiti kita ka lakas mo. Ay! Arayatin na! Apo! Sa mga lain na ako! Apo! Arayatin na! Manong nemi imbes nga arayatin dak dagiti tao. Kaslaki na ikat da pa'y manong nemi ngagbalig iti hold upper. Rinapsot na manong nemi tatangad ko na ala na amin dagiti kwentas. Nagpatulong ak manong nemi ngam awan ti masideg ta kasla katawaan da. Kasla kay kayat da nga nakaitured nga nangalaka dagiti alahas ko. Napaan ako nag-report nga dago si ti police manong nemi. Imbaga, nuan niya, ken mano, ti balor, manong nemi, dagiti naala. Nung kasla ti police, kasla kit din. Awang pulos asin na kanya. Sir, masapol nga, sa pulin nyo dahil nga nangala ka dagiti alahas ko. Tigat ngamin ka doon at itugtugot mo, misis. Inikam ti gundaway dagiti agkasapulan ti kwarta. Ginundawayan da kan. Kasano nga rin tiramin tayo, sir. Akit padasin mi nga sa pulan na. No adda pa dito yung lugar tayo. Baka nakadayon. No makita, malasing kong iso. Malakit ore man makitam pa yan. Sa pulan nyo kumasaruan. Umanayin, ore ka tayo blaterin. Anong orte may tulong ti blatter no di mat-aksyonan. Aksyonan mi. Kala. Ano adan tumanan igatang mo't alahas. Guwatang kang tumanan. Tay para magmon tumanan. Panawan ka man laing. Kinunak manong name it. Kasla. Awan ti may tulong na dyan nga polis. Amumukmad nga ron. Babaero nga polis. E di agawin dito balay manong naming as taonin sa sangit ko na danon ko dito ti asawa. Mauro, awanin na kita alas ko. Sinabot na kita istat, sir.
Apoy. Kung naktupay ngamin keng ka. Kung hanin di kiti kwentas ko, kaya di kiti sigsing ko. Paunay na pauna manin. Di ka man, kinamalas mo na kasta ba kaya? Tapay ako ng kasta lakay. Malas. Tapay. Hindi mo kadiam mo nga. Nga niya. Nga danja anak ta. Bigla nga nagawid. Manipod sa Hong Kong. Hanya? Di ka man nagangahaw kasta. Ape akilata si Mang Pet. Gabuta. Gaputan niya! Asa dinuntayan na? Adayin na kwarto na. Nagtrason no, api na si Mang Pet na bigla. Pinagawid na ang gabot na masaksakit. Nakakutong. Sanga po doon na baka. Lakay, sanga po doon na. Masaksakit. At at kwarto na. Pinagawid ti amon na. Ngawang pulos na kwarta na si Mang Pet. Di lang, ang dada nga pinagpletan na. Nabaygaya man nga sanga gumubra. Nga ti pangalal na ka, ti ipawpawid na ka na takit. Binali na. Makatawin. Ngayon kasuno pa itay, may karo na. Pangalan tang itaw lakay, ibang paagas ta, ken kuana. Manong naming na panagit kwarto ti anak ko. Kinakakot-kutuangin ng peso. Linda, anak. Isa nga inaramid ti amok tinang pa-hospital kanya. Imanalatan nga, gimatgatang na nga ti agas ko. Isa anak mat nga may bagan. Iditadan nga sukat ko. Nabaling ka nun, dugiti utang ko. Pinagawid ako, sudan tinakamo ti plane ticket ko. Manipod Hong Kong, galang ti airport. Sa nga bali lang, adama dagiti impapoit kong inurnong iyo sang kadi. Kumpain na kiti hospital, uwan anak. Uwan anak. Ibanda ka ti hospital, di may kayat nagtultuloy ka sa tilang anak ko. Kahit may nagsublimat lang, dati nga lang tipintas mo din da anak. Manong nami nga butad damot pa lang na kita na batbating alahas. Kas nakunak idi nga mabaliming asalda uno ilako. Salda gatang manunemi. Tapno ni kastakit at dalang gatang miti agas. Nga ireseta na doktor para kinilinda nga na-confine to hospital. Idida mo manong nemi naka-private. Uwain, tapno alalisto ko nami. Ngam ni, nagsimudla unit inal daw nga kaanda na iti kwarto nga private. Kan private doktor. Nalako amin nga alahas, pati rep, nangiulugan manong. Kas di nga sampay nga nimbagan ti anak mi. Rugan min ti umutang manon na imi. Napanak kita yan ni Nanang. Tinananang kita damat pala urnong da. Nanang, hey, sika ka din ni Maraga. Siyak Nanang. Apay nga umot lapulusan, marluloy mo balasan ko. Na ipanamon na kita alahas mo. Na-hold up idi di kaya duma. Ada ng sabrot. Di mat pa nagat na sabrot amin ah. Nalako amin ng Nanang. Ay, pinagbalin nyo na kwarta. Tapno di kasta kita.
i-deposito nga maornong iti bangko. Nanang, amuyumit nga dan di apo ko yun. Amo nga dan ha? Ngayon di matrumrumwar. Diya ka mo no apay. At dati hospital nanang. Nakakonfine. Isundan ng ibukbukan mi kadagiti. Naglakwam iti. Alahas. Ngayon na ibusen. Isang umay kitang umutang ka na kayo. Umutang ka! Nanang, pangaasa yung pangutangan na kami palaeng. Pagpaagas na yun dya po ko yun, si magpitin. Oray ka sa natayat ko, pautang ko, mga walasan ko. Hawan kwartami kini amam. Kasanang orat itan nanang. Di ila ko yun, naila ko mingaro din, di kiti alahas. Imsaang pangim manay. Nanangalan Sispaunay. Dahito, iti kung kunami kaya gada kayo idi, anak ko. Nga masapul ng ornungin nyo. Dikiti pagbanbanugan di anak yo. Tanog kasapulan to no sumangpet. Pangalaan nyo. Husto. Dimteng nga masakit. Ng hospital yo. Ita. Umay kaya guutang. Jesus siya po eh. Nanangalan Alan pa utangan takot, mga asyo, apo ko yo, naskin nga, maimbangan. Uwain manong naimi inlakok nga talaga, dagiti alahas ko. Amin-amin nga nabatbati. Inlakok akin ni Berto. Ilakom kanyak, dagiti nga alahas mo nga nabatbati. Takay kan lakay mo. Uwan kumpadre. Tapay maten. Kasapulan ngamin amin na anak mi kwarta na masakita si Mang Pet adat hospital. Gatangin lang nga dito nga kumpadre. Ganganjong samet dito na dumasaan kumpadre. Tunay dito. Alan. Gatangin ang menos presyo. Pagin menos presyo. Okay. Sumat kayat ko. Malaki din. Kailakot sa bali. Ultimo nga alikaman mi manong name. Awanin dak kalarap mi. Naila ko pa yan. Awanin tirep mi. Nalabusan ng tila sa salas mi manong name. Kahit mila may baganda anak mi. Kasla kang nagsubli ti dati manong name. Noan niya ti dati nga langa ti balay mi. Inisampay nga nagabrod ni dindang anak mi. Kasta. Noan niya tilangak idi awampet igatang kut alahas. Tapno saan nga aglunit dati tebeng ko. Inikako na ti panait. Isun ti panakaritos ko manong. Tiramay ko ni ganggandyong nga singsing awanin. Hindi pagpintasan naman nung nimi. Naimbagan mitlangin ti anak mi. Ay, gaman kami apo Diyos. Tanalaingahan mo't langit ti anak tabakit. Uy nga rod, nulakay. Isa din ko na nga. Apeng nga ti kaunay makabalbalikasan na yan, mauro malakay. Ti kayat kong sawen, iyawit tan, tamabalinan ti rumuan. Ngayon beta manin kwarta manin. Nga bali. Ipandan ti ultimo. Tapno di kasta. Kahit makaawit din ti anak ta. Nang, kahit kung di gawin, naling akon. Agawan tayo iti Diyos na anak ta. Naling kan. Abay matkasat lang ngayon. Ako madigit alahas yun. Ginatang midigit jahay ng gapukeng ka anak. Si kamit lang tinakaramatan na. Tapno may imbagang ka. Ikasanong nga rodin nga on alahas yun. Babaamon ti alahas anak. Tinapatig kita. Nagbiag ka. Tinapatig kita. Nakaungar ka. Edad na kami nito'y balay manunaming kaslasangag tal na nilinda. Tsaka muno apan.
Napanan naya? Sino? Napanan di anak mo. Ang natin pagkada natin pumanaw. Napanan di simbahan, nakimisa ka no. Ano yan? Ano nga tamat? Bakit no tamat di simbahan? Nabayagan ng saan nga nakita? Nagtiruangan ti simbahan sa nga di. Langay, ori naman sa dinutayan mo, mabalim mo lata kasarita na Apo Diyos. Diyo nagtibalay. Agparintumang tayo ta sangwan ta din. Ori akong bulto. Apa nga da bulto? Ano ta bulto? Maitulong na bulto. Si kamat bakit? Baka sabali man tibag. Baka gusto man tikunak. Nakikita ko kina Apo Diyos, diretso. Idiretso mo kin kuha na. Awan ti santo-santo, pada santa-santa. Sama tumitlay baga in behalf kini Apo Jesus. Amo mat kahit nagkararag. Huwag nga nabayagang sa anak ka nagkararag lakay. Alam may kakaroon ng tagkararag ta. Ngayon kinay kaya't may manong naming nga pandinanon ti anak may simbahan. Takayat mi manong naming nga mismo nga ti unay ti balay ni Apo Diyos nga pagkararagan. Numan pa indiretso mi nga sa amin silang sangon na kiti rebulto manong. Napangkam sa jay tap nagyaman kami kamitlahan kini Apo Diyos. At least, ore kasla nagsubli kami iti dati nga kinanumuha ti biyag mi. Ngam na amiris min ti amin. Nga saan ang rumbeng di kinararamid mo. Manong Nemi, iti nagawid kami dito'y balay, nakadwamin ti anak mi. Nagsubliak man lang sa Hong Kong. Saanan, anak? Saanan naman. Nangipanan nyo kami, di kiti kwartang yung papawid ko. Kaya yung gatang mingaw ti alahas. Nangipanan nyo di kiti alahas. Kit isot inla ko mimatlaing nga nang paagas kang kanak ko. Awan, sa bali nga, nang idulinan nyo? Awan, anak. Di yung malapi nanunot. Awan ang nagsarbi matlaking ka. Siguro, malaksi ka na kiti alahas. At ubi siguro tinang ipanan nyo. Anak, napanggang ka amin kapag nagsakit ka. Nung apay nga nagsakita kamoy ka din no apay. Gaputan na uyong taamom saan? Nagdubol jabak. Anya? Isukas dyan na masama kanya. Kahit ko lang ang di pauwit ko kada kayo. Nagdadakal na di pauwit ko kada kayo sa kani. Tiyan mo ibang kuyo. Tiyan mo mo ngamin anak ko agad. Isip-separate mo di paraking ka. Dahil ti pamati mi. Nga tilayang ipauwit mo kada kami kit umanay nga para kada kami. Hindi kasi siya karadakal na ranang. Manulang ti sweldo sa dyan. Balangit. Pasensya ka na, anak. Tinaskan kat si bibiyag ka. Tinaskan kat nasanunat kan. Sunod ngagsubliak sa jay. Tapno mo ulit man ti amin. Takayit yung ulitin. Alakit, saan da ka may gawid, anak ko? Tiye, kuyat may kumamanak ka na. Gasawa kaya di boyfriend mo. Dahil tapay ti may sana sakit nang. Tapay, idaadak sa di Hong Kong. Insukat na kunti sa Bali. Anya, isumit lang kayo nga sa amin nga makit-kita. Mabait siguro ngagpakita ka na kami. Sa nga bali ko na. Nasiyatmet, tapno na amuak na narukop iso na. Imbaga, saan kami pa yung nag-asawa? Ay, saan nga mabaling ang asawa kayo, ah?
Tano, nag-asawa kayo kumakit may paupawitan na kam ko mga rod. Masyad kumamat, kung saan kayo may paupawitan, idrakkel. Tapos sa agisot nang iturong kanta kayo, ti kinalang studio, kinaparamagyo. Lalala, saan tayo nga lagi pempet, tinapalapasan ako. Ti panunutan tayo itakit, ti masakbayan. Nanang, kahit kumanin tagtrabaho. Kahit mi kumang iding igawid, ti anak mi manong nemi, tanagtulagan mi kini maurong asawak. No idigat makunang siting pretty kami. Ngayon kahit mi kung mo ang ipanagnakit anak mi, napigsakan pailaang, kahit mi pailang makasapol kami pailaang, manggad kami pailaang. Ngayon sa amin nga naigawid manong nemi. No pa nagturumit na manang sa Hong Kong ti anak mi manong nemi, nagtulagan mi ti asawak, nga watwatan mi met, nagiti takyag mi, kadasaka mi, tapos nagasta kita, agligit kami mo. Nagtuloy manong nemi, no kasta nga malpas ti trabaho ti asawa kita talon, pangururayan na kanigiti mula na, sumrek iti construction. Siyak met manong nemi, mapanak met ag-extra, nga tumulong, iti sentro, iti lugar mi, tapos nagastakit inak ag serbidura. Kung nakanyak nga ro dinana sa bel. Kahit mo ya, ti aglengit kasta, hamarga. Ti ko anak man lagit adad sa diabro di anak mo. Nagsubli na. Simang, ba't nga nagsubli? Wen, mala nagbakasyon, nagpaimbag, gabot na nagsakit. Nagsubli magkaya, ba't natamalas siya? Ang pinagpawit ay kinapay umalapulos mo tin makita bing alahas mo dati kat perming kaskala Christmas tree. O handan. Kaya nga sawan, binalbali mo mo ti turong tibiyag mo. Tibiyag yung kinilakay mo. Wala na. Hanga bali at naramanan nyo matikas labimak na nga dagos saan ka na lalakit dahil pasti pandangan na ganyan ingka umungan na kita nangananda dahil happy mong tagin na kahit nung kasta agsweldo kami ti asawak manong nemi agad gumatang kami at pagpapigsa pambarang matamapan mang padigo ka dananang nang sino ka? Ni nanang, bakit ka dilauna yan? Tatidak malasinan? Siyak di marga. Di amok nga anak ko, marga. Kata-kata, ato balroroy na. Ni nanang awanin Ngayon may kayo patigwang ginitatang iti bulalo. Nagbulalo kami ng asawa ta pagpabigsami. Itaman ba anak ko nga umay kagpatigo? Idikit no kasto nga umay kagparamag. Ni nanang met. Di kad awanan ti pampanagmag mo. Namiris mi ti amin ng nasa nga rumbeng. Uy, hindi ko mapailaeng ha. Sayang di kiti panawan. Kinadot na busbus yung aon kas iskan na. Nanang met. Nagpaimat lang ka na di anak mi. Tanalako mat amin nga alahas mi. Dabikin nga min Sa'yo pinalubusan man nga nagsubli. Ang mga nakarakaron tumanin na sumangpet. Saan nga tama tinanang. Gabutam, iraglag-pin mi di anak mi ti karkararag mi nga sabi ko mata na siya at ti kasasaad na ti panagsubli na di Hong Kong. Kadnong pawid, idiretso mi nga bangkong. Wen, nag-ubra kami mat nga gasawa. At awi masubsobra mi nga para kata kami. Inukosti ko mat pinanunot yung adago si di. Jesus, hado ko maitan ti ornong yo. Alaalain nyo na, kaduyo kaya, ay gaman, bulalulagayan, naimas data, magpapigsami kini tatang mao. Manong nemi, damo nga sweldo, ti anak mi, kaditi panagsubli na, panagbalik Hong Kong na. Saan na kas idi manong nemi nga naparamagak nga mga mangbilang
nga mangiparangpay ka na tao. Basta binilang ko na limed, kalpasan na imbag kon. Nagdiretso ako na dagos manong name iti bangko. At dati nga bank account ko manong naming saan ko nga pinunpunduan, tinabatin sa kita, dan sa laing kabayan bank namin tinamayak, dan sa lasang haribong. Ninayuna kon manong naming. Awang pulos timbatik, imbang ko kamin. Buhain manong name, basta mga ipawit, ibangkok, taw-tawa kami matisuna kung kumustahan, naragsak mat manong name, ta nakasarak tinasayat nga amo. At dan makatawan na manong name, idat tumawag ka na kami. Nang, anak, dan nubyok, kasukat ni Freddy. Ket, nutihan na, ado ti Pilipinas, ado ti Hong Kong. Ore no nasyat mat lang. Okay, so nanang. Dagati, ipapayut ko kada kayo. Nakabangko namin, anak. Ngayon no kas nga kabagyan tayo, ng kasapulan, nga umutang, agad mapanak mangi withdraw, anang arod. Sana nakasidi nga dyan kamot na mo nagpautang. Dagati tayo muna mat lang, nagbayad pautangak. Dagati pang emergency. Sir, una niya kas tanang. Hanga balit amok matitang sakbay. Hanga mat, itad amin ka na kayo. Adamat bukod ko ornong ditoy. Ala, uri yung itad mo amin, darat sumat bangko, anak. Mala, no sumandet at diskarte, mala, okay lang. Uwan manong nemi, idit amudan, asabali kamin nga kasawa. Ado latamat kan manong nemi di kiti umay mangibaga nga umutang da. Tamalaksit iti pawit di anak mi nga kwarta manong nemi nga sweldo na makaurnong kami met. Kada kiti bukod mi nga sweldo. Nang rona manong nemi kat nagagatan ti asawang agtarakahin ti tingwen. Mabalin naman tapanawan di kitoy. Tanakawayway da madlata. Bulos da manong nemi. Nukas da mapanagkarpintero. Nga nagiti ko matultulungan mi manong nemi umay damat agipadigoang. Oh, manot bayad ng ordeta. Alam mo nga libre, kumadre. Api kayo libre kumakita. Gabuta, ado nagiti na itultulong nyo ka na kami. So nga damat Tiyempo nga pa nagsupapak mi ka na kayo. Alang ano nagiteng yung arot kumadre. Tibalay mi manong nemi nagsublimot lang dididak kalarep. Taanang arod, masapol mat. Gabuta, iti panagyang ko iti karinderya manon nemi adudag na sapsiputak. Ngayon adal ko mat, no kasano, iti parang maniher ti may sa karinderya. Kanya di kusinero manon nemi, bagbaga namat no kasano, at aksalsarod sudak mat. Yung bagag iti asawak, lakay. Kasarita ta dyan aktata. Tapno santang agit inda dayo nga nagtrabaho. May salang lugar tayo ta. Mangipasdig ta dito. Yan tanging kat. Ado dito, hindi kita mapampailag ti adayo nga mapan mga mamigat, mangaldo at mga rabi. Hindi kita masulit nga gluto. Hindi takit mo sa mo. Mangipatakter ta ti karinderyata. Baka malugit ta bakit? Baka agbababawi tanto manin. Lakay. No makan iti negosyom. Awang pakalugyam. Oray COVID, madamat COVID, makan, ti kapipintasa nga negosyo. Gaputa, kasapulam. Basta kiraos ti tiyan mo, makan ti sapulam, Lakit, iyuman ta na ito nga banag ang kinilinda. Imanugot ti anak mi manong nemi, dagos. Ngayon na isariping iti balay mi manong nemi, tanalawa mo ti dagami. Dito'y nangipasdag kami. Basit pala edi. 5 pa lang alamisaan iti uneg sa dalamisaan iti roal. Ini akit. Gabuta, nagtinulong kami ti asawa. Ta medyo nalaing mo't naimas mo't tiluto ti asawa. Nagat dagos nga gimanar.
Nangalakang pati dua nga babae manong naming kadwami. Ti makadakes. Ti lokot to'y nga maoro. Namsiputak na minso ang kita na tilupo. Ay ti may isang waitress mi. Ay, Maro. Ay, bakit? Bakit kita dilupo? Kita dilupo ya. Adala pampanunutek. Si kamat na iturong na iti matang ko dilupo na ang hangis kita agad na pampanunutek sa bale. Madin sawad na ito yung lakay. Ti anya. Baka masurutam tag babae. Susapo. Abi nga aming asat inaramid mo. Nga dagito'y servidura takashort da. Wanap no adu nga ron ti umay. No nakashort dagit servidura ta. Nga naka-sleeveless. And si kamad lakay strategy ngay. Wala nga masulisog ba't na tao. Danogan ka na. Limawa manong naming. Ima do dagiti naka-shirt, naka-sleeveless nga servidora mi. Dadumat dagiti kalugaran mi, wanon sa kabagibang nga lugar, ngawon pagtrabahuan da. Sa maysa talaga gimanar kami manong. Naikan extensionan, numanon alamisaan, pamigat, umay da mamigat. Magustuhan dati, templan ni lakay ko nga paksiw, highball, damat ng tinuno, dinardaraan. Agabrawak mo, kaya't damat manong na, hindi presko nga na braw, presko na tayo. No, ada, glako ti ikan nga presko, dahita, sinigang, tinuno, dahita, apo. Basta onet ti banog bino kasta, nagsara kami ti sardam. Makabanog lakay. Makabanog ang preso nga mayat. Lamano ti, naisimbra kiti kaha. Akit atwa sa maysa may ilasin di magatang ti maluto para ito no parbangon itong gadgetandaan eta adama ni may pagkat ibang kota manin lakay pagkawidam nga rodan dyan akta hampay nalpas yung kontrata na si Kamay. Nagtungpalan naman nung nemi nagbaling nga adda branch 1, branch 2, branch 3. Nga tilobo bramin kanilakay ko manong name kan ag-supervise. Tadamat din nagdinasusuruan nga kusinero manong name. Kan nakalugan kami, nakagatang kami matana, di service karmi manong name. Opat nga tawen, idi malpas ti kontrata ni Linda. Idi agawid din di Pilipinas manong name kaduanan ti boyfriend na. Agpadaragayam nga nalpas ti kontrata da. Nang ni Dennis, nagaganda kanyak. Agmano akman kada kayo. Papa, mama, uy, tatang, nanang. Langa damot ngamin ti papa ken mama. Apel ko naman lang ngamin ti papa ken mama. Abot pakakitaan. Abak nang kami. Ni Singsing, ni Relo, awan, ni Kwenta, awan. Isot adadang mang pabak ng kata kayo, papa, mama. Tika awan di kita banuryo. Kasta ka di? Kinabak nang tiba nagpuspuso yo. Mayat man na tiba nugang na bakit? Sumiti ko na. Anat plano yon nako. Isungar nga nagawid kami. Tapno, mahangayin ti kalay sami. Umay tundumanon di kita naganak ni Dennis. Hang, pimintas ni biyabalay tayo ha. Kapimpinta na ngamin. Uri dito unag. Una, tas siyempre, pagipananteng kong warde kita doon nga kwartang igaman tayo. No saan nga tiya. Ken, malaki dito ita. Doon pwede kita pautang tayo. Kada kita kasapulan. Yung mapay akong pulos alahas yun. Kat ko na yung mat nga asset yun na kita. Yung mabaling isalda in case of emergency. Pamon. Anak, awag kasi iti ko na ti Dennis nga boyfriend mo nga adad nga no pakikitaan tinabak na nga tao ti awan pulos ti alahas na. Gamot adda ijay kaugan ti puso na iti kinabak na. Saan kami nga naimot anak? Ken kanak-kanayon ping aging Chris.
Iti sweldo dagiti empleyado ka dagiti talo nga sanga ti karinderya. Iti talyawan ti anak ko manong naimino anya ti karatula ti karinderya. Imbisem. Ami kasta ti ami kasta tinagan ti karinderya nanang. Tatang. Apay madi. Kita margas karinderya ko mamut Wano napimpinas pa yung ginagang ko kay so anak nyo, lindas karinderya. Nagbalimad nga alahas. Nagkatawad anak ko manong name. Alahas eatery, tinagan na. Ala, plano nyo nga rin na talagang di kalay sa'yo, tapos yung gasta kita. Ngaramid kayo tumatan ti apu kumi, ado kumatan apu kumi kayo ni tatangyaw. Manong name sakbay nga dimteng ti makuna nga COVID problem. January, idi nagkalay sa da Dennis kanilinda. Manong name. Karbo? Ta medyo at namat mabalin na Dennis na takal ti ornong naman nun name. Ngayon kalika kumi nga dito'y asidag ti balay, ti pagpatakderenda ti balay da. Kati manungkot da man nun name. Naipatakder ti balay da, sakbay ti lockdown. Nagsara ti karinderyami man nun name, idi lockdown. Ngayon medyo ma-open kalpasan ti 1.5 months idi ino-open me. Kat no kasunod ganar na idi, nagan-ganar man itan. Nga ore no kasto nga problema manong name, ngayon nakiti karinderya, naka-open da. Wan, tap nili kasta kiti nalakap, alis tuwa paggatangan, nakiti kasapulan, nakiti agkasapulan. Nga ti kasto ti klase naman nung name ti problema ita, nang ron na nakiti awan trabaho na, impalakami ti presyo mi. Kat kagamyaman da manong name, tamalakan da unay. Manong name, dahil iti pagkasalita, kagyaman ang unay ti anos mo ngayon na panangurnos, kalpasangan insend keng ka, dito Italiana, kalpasangan in-accept, iti panag-friend request ko keng ka. Sabi ko, manong name, dadamat na ibati na nga adal, or simple lang ang pakasalitaan, karag iti padak nga dimngag. Ti kwarta, masapol nga matagiben, mausar, iti usto nga pakusaran na. Manong name. Saan nga nagparamag? Saan nga paramag? No, dikit sikreto nga urnungen. Saan ti ngagbalingan na imot? Tadikit kasapulan, taan yaman tintay ipaay, agsublin tumitlaeng, babayan ka ni Apo Diyos. Sabi ko manong name, dadamat dikit naliliwa, iti dandani 800 nga views tayo manong name. Tuwing nga nagyaman nga pagayam mo, Marga. Thank you, Marga. Ni